Iginiit ni Pagtrabaho Bigmalig nila, Mayor Pedro Merera III na hindi nakakaligtaan ng bawat opisina ng lokal na pamahalaan ang kanilang tungkulin sa kabila ng mga gampanin sa nagpapatuloy na pagdiriwang ng Sigay Festival. Sa panayam ng IFM News dugupan sa alkalde, sinabi nitong bukas at hindi tumitigil ang serbisyo publiko sa bayan, base na rin sa inilabas na direktiba sa mga department heads bago pa man magsimula ang kapistahan. Pagtrabaho nila, nandito pa rin sila na ginagawa rin at ginagamparan ng kanilang mga trabaho. Lahat po na nagtutulong-tulungan, ano? Dahil kahit na dumadaan ditong piyesa natin, nandiyan pa rin yung pagsiservisyo na inaabot nila sa mga constituent nila sa iba't ibang barangay. So, nandiyan pa rin tayo na direct na ang ating mga mismong departments ay kasalukuyang ginagawa ng kanilang mga kanya-kanyang trabaho. Tuloy na isinasagawa ang mga nakalinyang aktibidad bilang pagbibigay pugay sa iba't ibang sektor sa ngalan ng patron ng bayan. Siniguro naman ng alkalde ng koordinasyon sa kapulisan at augmentation sa bawat mga personal upang mapanatili ang kaligtasan ng publiko sa inaasahang dagsa ng mga manunood. IFM News. IFM News. IFM News.